itong bago share ko, ito yung tinatawag na TongitsCo, no? Medyo hawig to nung TongitsCo. So maraming larong pagpipilian dito. Nandiyan, may mga Tongits, Lucky 9, ano? So madali lang mag-cash in dito, click nyo lang shop. Yan, click nyo tong 10, ano? Okay, ganyan lang, ano? So sundin nyo lang yung instructions dito. Ganyan lang siya kasimple, no? Basic to kasi madali lang, Gcash lang mangyari dito. Wala ng third party, okay? Ganyan lang siya kasimple. Then, kung gusto nyo mag-invite, ano, pwede kayo kumita ng 40,000 naman dito. Nandiyan yung link ko sa baba, so click nyo lang yan, then click nyo dito yung referral ID ko. Okay, lagay nyo yan dyan para same tayo kumita. And then, gano'n, maglalaro tayo dito, no? Pwede to from iOS and Android, no? So, tara, let's go, laro tayo, okay? Rock in a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young one. Yeah, that's all. Guys, ano, simple lang ang pag-cash out dito. Click nyo lang exchange, ano? I-share ko sa inyo ang live payout ko dito. Okay, click natin exchange. So yan, kita natin. Try natin ito nga 10 peso. I-confirm lang natin. Okay, wait lang natin, ha? Lagyan natin number ko. Pause muna natin, wait lang. Yan din, confirm lang natin. Okay, confirm. Ano, kitang-kita yung proof, eh. Kararating lang, ano? 10 pesos. Ito yung pinaka-resibo niya. Pakita ko sa inyo. Ayan, kitang-kita niya, diba? Legit, diba? Ayan, 10 pesos. Yan yung proof, ano? Ito nga pala, no? May fan page dito ang TongitsCo, no? Legit na legit. So, pakivisit nyo lang. Lalagay ko yung link dito sa baba. So, overall, ano? Legit to. Play to earn games. So, yan, pwede nyo puntahan itong kanilang fan page. So, click nyo lang yung link dito sa baba para maka-join din kayo dito, no? Overall, 100% legit company. Hey!